Yun, what's up? First session ni Minsitor. Bon. Arga barkada. Minsi. Minsi lang malakas. Ninyo unano. Paldo. Lesag ko ikin. Sa dito tapan naabot to. Pram, barkada. Hargam na barkada. Tuton. Siguro barkada. Pram. Sampa. Ay pa. Balik. Katagay na na. Tira, larga. Abot mo na Makakatan na ako na. Sige. Gapay mo na lamang tan. Sibli ka. Wala po yala siya. Kaparog layo eh. Laisat sa kakanan yan eh. Ayaw, dakal sa kakanan tuya. Ay, Sakay baso labat amo. Masibasibaya, upatong tampo. Pero ano, sakay baso. Grabe, ganda ng pedigo. Yan guys, yung mga nag-ano ng ano, once a day lang ang meal ng aso. Nagbabash. Tingnan nyo naman aso ko once a day. Tabarog. Basta tamang pakain yan kahit once a day. Inyo tayo once a day. Tabarog. Tabarog guys, lock and load. Kasabit sa duwaran sa lito. Nakasabit ni duwaran sa lito. Maputan. Liga si Apple. Apple. Nanganggana Apple lah. Kupitan na Apple. Lowered na aso niya. Kaya lowered na aso. Tabarog lawat katunikin. Ang kilos niya po 2.3, 2.4. Mataba po, partida, mataba pa ha. Yung mga iba kasi nagkiklaim na 2 kilos ng aso nila. Payatot, dito mataba. Sobrang liit to kasi. Picture ma. Yun guys, na tatlong napaka-cute na Shih Tzu puppies. Yung dalawang liver in white sa isang black and white. Ayun, maraming salamat po sa Sir Engineer Jason Oliveros. Maraming salamat po, sir.